Alam mo ba kung ano ang verb ng sentence na to? Ang looked up ang verb ng sentence na to. Meaning, nag-search ng information about something. Itong Stockholm Syndrome. Pero bakit kasali ang preposition na up? Bakit hindi lang ang word na looked? Well, ito ang tinatawag na phrasal verb. According sa self-study book na English Phrasal Verbs in Use na sinulat ni Michael McCarthy at Felicity O'Dell na na-published sa Cambridge University Press, ang phrasal verb ay combination ng verb at ng particle, kagaya ng look up. Ang particle na kapartner ng verb sa phrasal verbs ay mga prepositions or adverbs. Ang common na mga particles na kapartner ng verb para maging phrasal verbs ay itong mga nasa lista. So ano ba ang kaibahan ng one-word verb at ng phrasal verb? Ang commonly one-word na verb, madalas ay nagpapakita sila ng mga concrete actions, yung makikita natin talaga yung action base sa meaning ng word. Kagaya ng verb na gave sa sentence na Juvie gave him some money. Ang meaning ng verb na gave ay nagbigay. Ang pagkakagamit nito sa sentence ay nagbigay siya ng pera. Ginawa niya yung pagbigay. Makikita natin yun ang pagbibigay ng pera. Pero kung ang one-word verb ay nasa phrasal verb, madalas ay nag-recreate ito ng isang abstract na meaning. Gaya nitong phrasal verb na gave in. Hindi natin maobserbahan ang paggawa ng action nito na pagbibigay. Pero sa meaning niya, meron ding pagbibigay na nangyari. Nagbibigay siya ng pahintulot, ng pag-agree. Nag-oo siya. Dahil ang gave in, na past form ng give in, ibig sabihin nito, pumayag, nagbibigay ng pahintulot, pero dahil napipilitan. So napipilitan siya, nag-yield, nag-surrender. Kagaya ng sentence na to, Juvie gave in to Gary's proposal because he pressured her. So pumayag na lang si Juvie dahil na-pressure na siya. Ang pagbibigay niya ng pahintulot, ang pag-agree niya is more abstract. Hindi natin maobserbahan ito, hindi natin makikita nito ang paggawa ng pagbibigay. Ang one-word verb din ay mga formal words, meaning, madalas ginagamit sila sa mga written forms. Pero ang phrasal verb, mostly mga informal sila at madalas ginagamit sila para sa mga conversations. So kung magsusulat tayo ng article or academic paper, instead na gagamit tayo ng phrasal verb na halimbawa, give in, much better na one-word equivalent nito ang gagamitin natin. Pwede tayong gumamit ng yield or succumb. Dahil ang phrasal verb ay combination ng verb at particle, madalas makikita natin ito na magkasunod sila. Kagaya ng pulled over. The jeepney driver pulled over when a passenger said, lugar lang allowed. Minsan, hindi sila magkatabi. Hindi magkatabi ang verb at ang particle nito. Gaya ng took off ng sentence na Arlene took her diamond ring off when she arrived home. Basically, magkasunod ang verb at ang particle nito as phrasal verbs. Pero pwede silang magkahiwalay kung ang phrasal verb ay merong object. Gaya ng sentence na to. Arlene took her diamond ring off when she arrived home. Ang object ng phrasal verb, ang diamond ring, pwedeng ilagay sa gitna ng verb at ng particle. Pero pwede pa rin na magkatabi lang ang took at off, tapos kasunod na yung object ng phrasal verb. Kagaya ng Arlene took off her diamond ring when she arrived home. Correct pa rin ang structure na yan. Ang object ay kasunod na ng particle. Hindi na siya nauuna sa particle na of. Pero kung ang object ng phrasal verb ay isang pronoun, hindi siya pwedeng ilagay after sa particle. Kagaya nito, tamang sasabihin natin na took it off. Pero mali kung sasabihin natin took off it.